yun mga buddy, ito na yung area ng Sitawan. At tignan natin kung ano yung mga, kung may mga bunga. Meron na rin din naman. Papakita ko sa inyo. Ayan. What's up mga buddy? So ayan, dito ako sa lugar ng Pampanulit. At meron tayong papakitang mga gulay. So yun. Bali mga kabads, ito po yung mga kamatis nila ni Diveras Farm. Ayan po. Diveras Farm po yan. Dito lang sa barangay Pampano nyo makikita. So sa mga buyer dyan, try nyo makiusap dito sa may-ari nito, kay Divera Family. Andun din. Oo nga, Divera Family nga. Diba, Divera Family. Tapos, tingnan natin yung ano dito. Yung ampalaya. Ampalaya mga kabady. So ito yung mga naitanim nilang mga ampalaya. Wow. Ayan. So pasok tayo dito sa line na to mga kabady. Ayan. Wow. So dito tayo ngayon sa mga maraming ampalaya. Ayan. So kung mapapansin nyo, puro ampalaya po yan mga kabady. So yun. Bali i-guide ko kayo. So yan mga kabady, yan yung mga ampalaya nila. So yan yung mga ampalaya nila. Ayan. Medyo maliit pa, pero maganda, malawak ko. So mga kabady, kung mapapansin nyo, nandito lang po sa highway yan. Along the highway. Yan, ang barangay Pampano. So yun. So, Sagrex Corporation, para sa mga masaganang ani, duos pos. Yan, quality fertilizer, soil conditioner. Wow! Yan, ito po yung mga ingredients nyo. Yan mga kabady. Okay, ito sa kabila. Kabila naman. Bali yun, medyo mababa dito. Ito po yung mga tanim nila dito na mga ampalaya. Ayan. Ay, dito. Sarap nito ang ampalaya. Wow! So malawak pa yan. Ano pa dito?
So ayan naman yung mga kamatis. Kamatis. De Veras Farm. Doon sa kabila. Doon. Po. Doon ang may buwan. Ay, din po ba? Ito tayo sa may ano. Ito banda. Ito banda. Sa may mga bunga na. Medyo kakatanim lang po kasi ito mga kabady. So, yun. Dito tayo. Lakad tayo dito. Ayan. So, yung may mga iba, may mga bunga na rin. Ayan. So, dito tayo. Dito tayo dito. Tayo. Mga vlogger. Ikutin natin ang farm ni De Veras Farm. Pre, ayaw pa. Aray ko. So, medyo marami na dito. So tingnan natin dito kung anong tsura ng mga bunga. So yun mga kabady, bali hindi pa siya hinog. So pag nahinog siya, makikita nyo yan. So yun mga kabady, bali yan, lilinisan nila. Kailangan dapat malinis yan para maganda yung tubo niya. Ayan. So ito nililinisan nila mga kabady kasi para hindi magkaagawan ng fertilizer yung mga ibang gulay. Kailangan matanggal yung mga damo. Yan, tinatanggal po nila. Kasi makukuha ng damo yung fertilizer. Tama ba? Oo. Imbis na yung kamatis lang yung makakakuha ng fertilizer, pati yung damo makukuha, kaya kailangan matanggal mga body yan. Init para dito. Pero sanay lang, no? Kung sanay ka, hindi ka narimaan. So mga kabady, naikot na natin tong part ng mga kamatisan. So hindi pa kasi ganun kaganda yung niya, kasi nga bata pa at hindi pa talaga nahinog at hindi pa tumutubo kasi nakakatanim lang. Ilang buwan? Mga 3 months pa lang kasi po, kaya yun. So ngayon punta naman tayo sa area ng sitaw. Galing na tayo sa area ng ampalaya. Galing na tayo sa may kamatis. So dito naman tayo kay sitaw. Tara, samahan nyo ako at tignan natin. Ay mga kabady, punta tayo doon. Dito tayo dadaan. Kasi para hindi natin maapakan yung mga kamatis. Init.
So andito na tayo ngayon sa mga sitaw. Yan. Ito po yung mga sitaw na part. Yan yung mga area ng sitaw. So pasukin natin yan. So yung mga buddy, ito na yung area ng sitawan. At tignan natin kung ano yung mga, kung may mga bunga. Meron na rin din naman. Papakita ko sa inyo. Ayan. So ito, mga bunga yan. Mga bunga to. Ito mga kabagi. So tignan natin. Ayan. Ito yung mga sitawan. Medyo malaki na rin to. Malaki na rin. Mga kabagi. So ayun mga kabady, bali kapipitas lang kasi nila yan kaya hindi na rin makita yung mga ibang mga bunga. Yung paglalakad parang hindi makapakan yung mga gulay. So ito, okay na rin ito. Ayan, so ito yun. Yan mga buddy. So diretso tayo doon. Pre, walang aas dito? Marami silang sitaw mga kabady, ayan. Kung mapapansin nyo. Oh, meron pa dito sa kabila. Ayan, meron pa sa kabila. Meron pa dito, meron pa dito sa kabila. Sayang naman ito. So ayun mga kabady, hintayin na lang yung part ng vlog na to at kukontinue natin. Abangan nyo lang yung mga susunod kong video para makita nyo po. So yun, na marami tayong makalagpas sa dulo. Ito pa yung mga iba oh. Po. So mga kabady, tapos na natin ikutin ng isang hektaryang bukid dito sa Diver's Farm. So yun, don't forget to subscribe my YouTube channel and hit my notification bell. At kung bago ka lang sa aking YouTube, subukan mo nang bisitahin. Ayan.